What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel. Yay! Guys, good morning. Maaga kami gumising, guys. Kasi uuwi na kami. Guys. Last day na namin dito. So, bumili kami ng kami ni Ate Tony, Carla, JC and JJ. Bumili kami ng lulutuin namin. So, ano ba yung lulutuin natin, Titons? Ha? Magluluto tayo ng kilawin. Kilawin? Inihaw na baboy. At saka yung tulingan na isda. Tsaka fried chicken. Wow, fried chicken. Hindi mawala yung fried chicken, guys, kasi yan yung paborito ni Bunso. Yeah. Oh, di ba? Kasi malakas sa kuya eh. Pero guys, grabe ang bilis. Fast learner tong taong to, guys, kasi tinuruan siya kung paano ng isda. Tingnan niyo. Ito guys, grabe ang galing. Isang beses lang pinakita sa kanya kung paano o yung tamban na isda, guys. Yan yung gawing kilawin namin. Yes. Tapos, paano ba yan, boy? Tinuruan ako kanina, guys, kung paano yung mabilis na paraan. Paano? Hawak ka ng kutsara, tapos ganonin mo dito. Tapos ganyanin mo. Boom! Wow! Isang side, Galing! done. So, dito na naman. Ganon ka lang. Matitira yung guys. Yung laman loob. Tapos nun, lovely. Wow! Galing! Galing! Grabe, isa kang championing talaga. Para siya Gordon Ramsay, lovely. Mga 30 minutes ka rin dyan. Ilan na ba yung mo? Mga 15. Akala ko mabilis. Ha? Meron ka pa isang plastic dito. Oy! Yung ka pa dyan eh. Medyo mabilis na kasi kanina nung hindi pa ako marunong ng mga technique na yun. Yun lang nagawa ko, mga 4. Ha? Si Carla, ano naman ginagawa mo, Carla? Nag-iihaw. Carne. Baboy. Anong iniihaw mo? Kaning baboy. Nandito si Titon, para sa kilawin. Para sa kilawin ba yung Titon? Tingnan nyo yung procedure sa channel ko. Wow. May vlog si Ate Tony sa kung paano gawin yung kusina ni Tony na kilawin. At saka yung fried chicken. Yung fried Hanap ni chicken. Bunso. Hanap ni Bunso. Alam nyo ba guys, pag nagluto to si Tony ng manok, kasi may may siyang kusina ni Tony. Pag nagluto siya ng fried chicken, as in grabe. Pati yung fried chicken ko, guys. Marami yung nakakain ni Bunso pag yung fried chicken ni Tony kasi masarap. So sa mga sa mga taga Cebu diyan, order na kayo kay kusina ni Tony, pero ngayon hindi pa available. Hindi pa available kasi Gala muna kami. Pagbalik na lang namin ng Cebu daw. Don't start nyo mga June, guys. Yun din yung Hi, Jay and JC. Subscribe kayo kay George J. Chuya on YouTube channel and George J. Vlogs on Facebook page. Yun lang, Steve. Ha? Meron ako napansin ba? Ano? Yung pagsasalita mo, parang kung andito ka tapos andyan ka nagsasalita, parang ka naka-fast forward. Bakit? Ang bilis mo magsalita. Ganyan talaga guys, kasi sanay na ako mag-Tagalog. Pag nandun ka, parang naka-fast forward mga 2 times. Grabe no? Ay, Pag nandyan, Pag nandito ka, tapos andyan ka nagsasalita, parang naka-fast forward 2 times. Grabe. Gano'n na ba ako talaga kabilis magsalita? Grabe si Bunso guys. Di pa gising. Tingnan natin dito. Anong kababalagan to? Bakit ganito? Inalagaan ko po yung kapatid mo. Bakit ganyan? Akala ko ba ako yung mahal mo? Ba't kay Japit ka ngayon? Walang niya. Umalis lang ako saglit. Ikaw na yung sinihan? Ayan guys, tulog pa si Bunso. Mamaya na lang gisingin pag tapos na kaming magluto. Wow! Calling. Kanina ka pa niyan? Sana kaya yung iba? Sabit Sana si... Sabi 10 daw. Anong oras na? PM pa yun. Kasi yung iba. Tingnan natin guys. Ito pa yung kwarto ni Joshua. Yung all black na may gold accent.
Yan. O, di ba? Ay, gising na kayo. Anong oras na? Anong baby? Ay, anak pala natin yan. Anak pala natin yan. Ito mga si Kraustin, guys. Kraustin, eh. Ganina ka mata, oy. At itong isa, ha? Nakabili na kami ng pagkain. Lahat ng mga lulutuin para sa despedida natin. Natulog lang ako para mag-rest kasi napagod ako sa pagbili. So pagbili lang ako sa damgo ng pagkain. Sa panaginip. Oh guys, ngayon guys, last na namin dito. Last day na namin dito. Kasi uuwi na ako kami. kasi bibili pa pala ng ticket. Ha? O, bibili ng ticket. Hindi pa kami nakabili ng ticket guys. Kasi sabi ni Jasper, maaga daw gigising para bibili ng ticket. Pero tingnan anong oras na. Alas 12 na. Anong tinitingnan? Hindi pa rin ano ba yun? Hindi pa rin gising. Ay, ngayon lang nagising. Ha? Kasi nga inaalagaan ko si Bibi. Bibi, bayat yan. Mas matangkad pa nga sa'yo yan eh. Kakarating lang yan. Itong isa. Ay, Bibi ko din. bibi ko, dalawa na palang Dala bibi. na Bibi natin. Ba't ganyan yung boses mo? Guys, may trivia ako guys. Hindi naman trivia. Para sa akin kasi, marami na nagsabi na mas masarap daw. Kasi pag nag-ihaw kayo guys, yung baboy, kasi dati lagi namin nilalagyan ng ng mga pang-marinate. Yung, lalo na ate ko, grabe sa ganyan yung mga marinate. Tapos sabi ni mama, mas masarap daw pag asin lang, paminta, saka konting magic sarap or kung ano yung seasoning nyo. Yun lang yung ilagay. Tapos sinubukan namin. Grabe, masarap talaga guys. So, susubukan nyo guys. As in, hindi kayo magsisisi. Parang parang chicharon na liempo. Yan Wow. Wow. Thank you, Carling. Oh, kumusta ka na, boy? Ha? Okay Bumalik na. Bumalik na ako dito. Hindi pa rin nangalahati yung plastic eh. Hoy, kasi ito yung ginawa ko guys. Hindi kasi pwede na hihimbisan mo tapos tatanggalin mo yung laman. Oh. Mas maganda kung hihimbisan mo muna yung marami para mas mabilis kang magtanggal ng laman. Siyempre, gusto natin yung mabilis na daan. Hindi ta... Plastic talaga, busy. Siyempre, basta tapulan, mangita nagpamaagi ako sa yun. O sige, tapusin mo na yan kasi kakain na tayo. Sige, kakain na tayo kaya tatapusin mo na to. Ito bumilis na May Ano? assistant na eh. Ilang minuto na? Ha? Isang oras na, alauna na eh. Oy, grabe. Kanina pa yung alas 11 eh. Oy, grabe. Isang oras tapos alauna na. Isang oras mahigit. Kasi mga alas 11:30 yan eh. Alam ko si medyo. Alauna na, isang oras. Oy, grabe. Grabe yung timer mo. Ang bilis ah. What? Tingnan mo, unang oras. Ha? 12:21 ba eh? Oh, Mag-aalauna. Mag-aalauna Sa pa. isang oras pa. Wala pang isang oras. Malapit na yung isang oras. Galit na siya ni Tony. Yon, nagising din. Kanina ka pagising? Katong gisamok-samok, tika. Alam mo bang, maaga kami umalis para bumili ng fried chicken mo? Ha? Hindi, marami. Yan fried chicken ni Ate Tony. Paborito ko yung fried chicken ni Ate Tony. Ha? Fried chicken agad yung Manok. Tayo mamaya. Ha? Uwi na tayo. Uwi na tayo mamaya. Excited ka na? Excited ka na umuwi Bohol? Anong na-miss mo sa atin? Lahat? Si Mama, na-miss mo na si Mama? Hindi ka na nakakiss at hug ni Mama? Antay ka lang dyan, ma. Antay ka lang dyan, Ma, kasi pauwi na kami. Na-miss ko na din yung kwarto ko, yung kwarto mo. Wala naman yung kwarto, wala pang gamit yung kwarto mo. Yung kwarto ko, guys. Storage na yung kwarto ko. Pati sa akin, sabi ni Jerome, sabi ko, picturean mo yung kwarto ko. Sabi niya, magulo yung kwarto mo, kuya. Ano kayang ginawa na sa kwarto ko? Lagi kaya yung malinis. Ginawa siguro storage room mo yun. Ano nga yung storage room yung kwarto ko ni Papa, guys. Di ba? Oh guys, na-miss na namin yung kwarto namin guys. Excited na kaming umuwi, pero hindi pa kami uuwi sa Bohol guys. Hindi pa kami pupuntang Bohol, sa Cebu pa lang kami, kasi doon kami magpapaswab, tapos diretso na kami ng Bohol. Oh, di ba? Excited na. Guys, dumating din sila Sir Tats, may din kami. Pork, o sa ganun eh? Ha? Pork caldereta. Tapos binabungan, Charles. Sa to? Oh, pork caldereta, tas may Shanghai. Luto kanina ni Nanay Cecilia yung puset, ampalaya, tsaka yung kilawin tawag sa amin dito, persala, basoy. Basoy.
dala ni Sir Tats, pineapple, tas yung kilawin. Yun! Tas yung ano, Juan, inihaw na baboy. So, guys, Ayaw natin na malagyan ng ano, pasas. ng mga may mga crispy na mga langaw guys. So, dapat natin ganitoin. Ah, Para kayong ano, para mawala yung mga langaw, dapat ganunin. parang may lang guys, wait na guys. Ay. Ito daw guys, parang mayroon tayong problema dito. Dapat pag-usapan natin. Dapat pag-usapan. Ano pag-uusapan natin? Ako, hindi ko gusto yung maging langaw ko. Joke lang guys! Kasi ako joke lang guys. Bakit di bawi ang langaw? Pagsingon ka. Boxing hero pala to. Akala ko taga ano isda to. Boxing hero pala to. Ayan pa yung cook natin ngayon. Kusina ni Hindi Tony. Sprite, hindi Royal. Go. Ikaw na talaga, King. Witty na witty si King. Kumain na si Japit ng manok, di ba? Ilan yung nakain niya? 13! Inubos na yung buong shit. 4 ata nakain niya eh. Kulang pa daw. Sa sarap ng luto ni Ate Tony, nanghingi ako ng recipe. Oh guys, nanghingi ako ng recipe para sa susunod, para ma-impress din si mama ko. Di, ma, may bago akong recipe na manok na mas masarap, ma. Parang Jollibee. Parang meron na tayong maibenta sunod. Ha? Parang meron na tayong ibenta. Ikaw, ibenta ko. Hoy, wait lang guys! Hoy, nakita ko isang laki. Ang laki ng langaw. Kailangan natin i-ikuan. Baka. What is 5? Laser sword! Ulitin mo. Ha? Ulitin mo. Kaya ginagawa Yeah, ko ulitin mo. lang nga. Ulitin mo nga. Wala ha? Grabe yung buhok mo sa kilikili. Ay, sobrang dami. Guys, sa akin. Lo. Dito tayo harap. Dito tayo harap ka na. Mo sa akin. Wait lang! Dapat tanggalan lang. Baka may langaw. Baka lumapit yung lahat ng langaw dito. Grabe ka na. Guys, ito na yung food namin. Ito yung Ready na? And ito na rin yung mga taga-ano. Kapas lupang Taga-ano ng mga... wakli ng langaw. Taga-alis ng langaw. Di ba? Pwede pa rin Ito si Riley and this is Kyle. Mga kapatid, mga kapatid sa labas. Labas ng bahay. Kapatid sa labas ng bahay. Yan guys, oh. Ito yung may mga ano pa. Meron Ano pa din tawag dito? Meron din kami yung anak Yo, namin yung guys, sa baby Kaligo na, guys. namin si Carl State. Baby girl, Oo. paano ba yan baby girl? Sir, sana. Kumusta yung ano mo kagabi? Gabi? Oh. Experience mga gabi. Yung prank natin kagabi. Ayaw, prank natin kagabi. Na-prank ako sa iyo. Akala mo Natulala talaga ako sa mga problema mo. Mas malaki ka bang problema sa akin. ha? Mas malaki pa yung problema mo. Oo, kasi malaki pa yung utang mo, 2 million. Naniwala ka sa mga luha ko, Snake. May mayak-iyak. Oo, natulala ko na mo ito. Maluin ko yung gabi ito. Buti hindi ka umiyak. Di ako umiyak kasi Wala rin ka rin Kasi- magagawa. kasi wala rin ako magagawa kung iiyak ako mura na binubuhan ko sa matama na magnilaki na lang kita. Akala ko sasabihin ni Snake, hindi ako umiyak kasi wala naman, hindi ko naman problema yun. Problema mo yun. Ikaw ha? May problema ka ba sa akin? Ikaw, may problema ka sa akin? So guys, ready. So, guys, ready na yung pang despedida namin na pagkain. Ready na lahat. Ready na lahat guys. Yes, super ready na kasi. Ready na din kami umuwi. Ready na talaga. Pero may isang, may ano, isang hindi revelasyon na hindi pa ready. hindi ready yung panahon na. Ayaw niya pang pauwiin. Ayaw kami, pa kami pauwiin guys, kaya kasi may bagyo. May bagyo, and then- tapos maano dito, dadaan dito Dadaan na malapit dito. sa sa Leyte. So hindi kami makauwi kasi walang biyahe. So despedida na lang ito sa mga ex. Sa mga despedida sa mga planong hindi na to. Oh, sa mga plano ng mga kaibigan niyo na hindi natuloy. Despedida sa hope ni Apit na makakauwi na siya. Okay lang sa'yo, Pet? Okay lang. Wala tayong magawa eh. Oh, kasi wala ka din sasakyan. Saan ka? Lalangoy ka papuntang basta safe tayo. Kiss ni Kuya, kiss ni Kuya. Jasper ba? Kuya nga, parehar mong edad. 20. Doon po nagtatapos sa aking vlog kasi hindi natuloy.
Wala pa pala mga drama. Wala pang iiyak guys kasi natuwa si Angelay. Oh, kasi natuwa yung mga kaibigan namin dito kasi hindi kami makakauwi. So yung mga plano na mga this is Sir Kapuno, Japet, Jasper Amorin. at sa umalis na si Angeline. Kaya hanggang sa muli, paalam!